Hey fam, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, meron na po tayong itatry na bagong product, which is a rejuvenating set. Kasi mula po nung na-try ako na mag-rejuvenating set, ayan, nakaka-addict na yung mag-try ng iba't ibang rejuvenating set. So ang i-review po natin ngayon is the Soul Beauty Rejuvenating set po nila. So if you want to know my thoughts and my first impression for these products, please keep on watching. So ito po guys yung Soul Beauty Rejuvenating set. Ayan, meron po siyang toner, meron siyang sunblock, and meron siyang rejuvenating night cream, and meron po siyang sabon na ginamit ko na kanina. Ayan. So, ganito po yung sabon niya, kulay puti. This is the Rejuvenating Glutamilk. Ayan. Intensive Whitening for Face and Body Soap. Oh, ayan. Ganda siya. So, ito po guys, ay pinadala po sa akin ni Sis Joyce. So, para po makita nyo yung initial po nating skin, nag-take na rin po ako ng photos. And just for the sake of this video, ayan. Meron akong isang dark spot dito or parang red spot. Meron dito na parang medyo active pa na pimple. Alam mo yung masakit na pimple, ganun. And meron ako dito na mga masasakit na pimple. Ito, nag-dry lang to kagabi. Kasi, tas ito, may isa. For the dark, tas meron isa dito. Dark spots. Hindi kasi masyadong ano dito sa camera kasi red naman lahat ng spots ko na dyan. Yun lang usually. May mga konting redness lang kasi. Hindi ko kasi siya masasabi na parang totally dark spot, pero may mga redness. And may pimple din pa pala ako dito. Dami kong pimple ngayon guys. Kasi sabi ko, ititigil ko yung ginagamit ko na product just for this product. So, nag-rest na po ako ng 1 week mahigit. Tama, 1 week. Ayan. Para po matry ko ito. Ayan nga, nagsitubuan na sila dahil po wala akong ginamit na mga skincare po for the past week. Nag-aano lang ko facial wash. Yun lang. So, ang gusto ko lang mangyari ngayon guys is itatry natin kung meron masyang mga sting. And by the way guys, nag-skin test na po ako kagabi. Kaya mapapansin nyo bukas na itong toner. At saka bukas na itong rejuvenating set. Kasi usually guys, ito naman yung mga nagkakos ng burning or allergic reaction. Yung toner tsaka nitong rejuvenating set. So far naman, matagal ako actually. Kagabi ko pa nilagay. And kaninang morning, tiningnan ko dito kung wala namang nangyari na kakaiba. So, ayan, medyo nagkaroon po tayo ng confidence na ituloy po yung paggamit po nito. So, yun nga lang guys, yun yung lagi kong sinasabi sa inyo. Lagi po kayo dapat na magkaroon or mag-skin patch test bago po kayo gumamit ng anumang product, especially kung bago sa inyo yung product. Ito yung kanilang toner is meron siyang 60 ml. Ayan. Ang kanyang claims is reveals skin beautiful complexion, smoothens and lightens. Day and night siya gagamitin bago ka maglagay ng any cream. Pero ngayon guys, nagsabon na po ako ng kanilang rejuvenating glutamilk. So far naman wala akong napansin na sting sa skin ko. Hindi rin siya yung very drying. Tapos, ang initial impression ko dito sa sabon, mabango siya. Inaalala ko talaga kung ano yung product na ganitong amoy. Parang milk kasi siya eh. Alam mo yung hindi siya yung milk na malansa. As in, gatas na gatas siya. Pero kaninang ginamit ko sa mukha ko, hindi siya muy milk. Parang sabon. Sabon. Ganun lang. Wala siyang scent kapag bumubula sa mukha. Ito, amoy alcohol. Kasi meron din siyang alcohol. Tapos, yung kanyang laman is may pagka yellowish. Nakikita ba? Hindi ata. Basta para siyang yellowish. Hindi ako maglalagay guys sa aking leeg. You know naman what happened to me on my previous na mga rejuvenating set na nagkasugat-sugat po ang aking leeg. Hindi po ako maglalagay ng any product na rejuvenating sa aking leeg dahil napagtanto ko po na napaka-sensitive po ng aking leeg. Tapos, yung kanilang rejuvenating night cream naman. Amoy dessert. Yan. Tapos, medyo yellowish din siya guys. Use once a day, preferably before bedtime for 1 month. Lang, tagal ko na mag-i-review talaga ito pala. So, upward motion po tayo and hindi po ako maglalagay sa leeg. Again,
Sana, matulungan niya tong pimple ko. Sabi ko, tumigil kasi ako talaga guys sa ginagamit kong product para lang ma-review ko ng fair ito. Alright, so punta naman tayo sa sunblock. Hindi ko pa siya gagamitin guys, pero i-open natin para makita na natin kung anong itsura niya sa loob. And magpa-patch test na rin ako. Para tomorrow, ready na yung skin ko. Ay, ang bango! Wait lang. Alam ko na yung amoy nito. Amoy yung cucumber. Yung ni-review ko na galing din guys is Joyce. So, ito namang sunblock nila guys, meron siyang SPF 30+. So, hindi siya plus. So, hindi siya broad spectrum, I guess. But anyway, ako naman kasi ngayon hindi ako active outside. Kasi nga hindi pwedeng nagkagagala ngayon. So, okay lang to. Kasi more on office. Tapos, bahay naman ako. Yun nga lang kasi nakaharap ako halos sa maghapon sa computer kapag nasa hospital ako. So, yun. Kailangan pa rin ng sunblock. Hey guys! So, update po after finishing the product. Ito na po yung aking skin. Ayan. So, kung mapapansin nyo po yung mga previous na clip, meron akong mga madaming pimple dito. So far, dahil ngayon ay powder lang po yung nakalagay dyan. Ayan, makikita nyo po talaga yung aking skin condition right now. Dark spots. Yan. So, ito yung yata nun, yung malaking-malaki talaga nun. Ito, may pimple lang ako ngayon dito. Pero dry na siya. In fairness naman sa kanya, dito wala. Ito, spot lang. So, ang kasi dito guys, kaya siguro hindi niya nalalighten yung dark spots ng todo. I mean, naglighten naman. May pagbabago naman like here, ito. Ayan. Mga naglighten naman sila. Pero hindi lang kasi yung, alam mo yung sobrang kinis na matanggal lahat. Yun. First is, 1 month ko pa lang kasi siya mahigit ginamit. So, parang 6 weeks. Ewan ko ba, yung mga one set naman ganito, parang inaabot talaga ako ng 6 weeks. Parang 6 weeks ko siyang nagamit. And then, hindi kasi siya nagpipil. So, yung ibang natin, 'di ba? Yun yung parang kapag nagpipil, yung parang laging na exfoliate, mas madali siyang magkaroon ng paglalighten. So, kung makikita nyo naman, wala na akong mga pimples ha. In fairness naman sa kanya, ito na lang talaga. Nung lang to, siguro mga 2 weeks na walang pimple. Ito lang, nung isang araw lang. Yan lang dyan. Tapos, itong mga dark spots na. Dahil din siguro, hindi na ako masyadong nagmamask kasi tayo masyadong lumalabas. Kaya siguro tumigil na rin yung ating mga pimples. So, itong rejuvenating set guys, meron nga siyang rejuvenating cream for the night use and then sunblock for the morning use. Yung kanyang sunblock guys, ang napansin ko lang sa kanya, ito talaga yung tipo na block. Yung nagsa-sunblock talaga siya. Kasi kapag imimix mo siyang ganun, para siyang may puti, para siyang, alam mo yung parang cream na hindi siya masyadong mag-blend ba na parang natutunaw. Makikita mo na para siyang mapuputi ka kasi meron siyang parang may pa-white cast, ganun. Pero for me, mas okay siya kasi puti yung kulay. Ang problema kasi sa ibang product, yung may kulay na parang skin, ganun. Ang dumi sa mask. Ako pa man din ngayon, hindi na kasi ako nagme-makeup kasi parang nadidiri din ako sa mask ko na kulay brown, ganun, kapag naglalagay ng foundation. So, it's a plus point naman sa akin na white lang yung kulay niya, hindi siya kulay brown. So, kahit magtanggal ako ng mask, hindi ako mahihiya ba na pag may nakakita, wow, ang dumi ng face ha. Yung ganon. So, okay siya. At saka meron din kasi siyang SPF 30+. Yun. So, pupunta naman tayo guys sa positive side ng Soul Rejuvenating Set. So, yung napansin ko lang dito, very mabango siya. Ayan, mabango. And then, yung sunblock may SPF, which is SPF 30. And then, yung peeling niya is very minimal. Kaya nga sabi ko, minimal to no peeling at all. Parang ganun. So, siguro, kaya hindi masyadong mega or major talaga yung pagkakaroon ng paglalighten ng dark spot. And then, nalilesen naman niya yung pimples. Naglighten yung dark spots, but not totally very light yung nangyari. And yung pinaka-importante sa akin dito guys, walang half day or walang redness na nangyari po sa aking balat. That is very, very important po sa akin.
And yung downside lang nito guys, yun nga lang, hindi siya masyadong naglighten yung mga dark spots ko. Pero nakatulong naman siya para sa aking mga pimple. And as of now, may isa na lang po akong pimple. Pero nung isang araw, sana pala nag-film ako nung isang araw, ano? Nung wala talaga akong pimple. Pero yun, nakatulong naman talaga siya guys na mawala po yung mga pimples ko talaga. Yun lang, sana yung ma-improve pa yung paglalighten talaga ng dark spot. Yung maganda naman yung walang peeling, pero parang hindi kasi rejuvenating set yung ginagamit ko pag hindi siya nagpipil. I don't know kung ganun din yung nafe-feel ninyo guys when it comes to peeling ng mga products. So yun lang naman guys yung mga napansin ko dito sa Soul Beauty Rejuvenating Set. Then may pinadala si Sis Joyce guys na extra na set. Eh hindi ko na rin kasi siya magagamit kasi paalis ako. So I don't have the time pa na gumamit kasi may mga iba din akong i-review. So bibigay ko sa inyo itong rejuvenating set na ito. And yung soap will be the Glassy Skin from Soul Beauty din siya guys. Feeling ko parang ano rin to. Parang yung kanilang sabon din dito. Magkaiba lang sila ng kulay. Yun kasi parang milk. Ito yung parang, alam mo yung parang sa mga rejuve set talaga ganun. Sulit na sulit naman. Yung price lang niya is only 116 pesos on Shopee. Soul Beauty Main po yung pangalan ng kanilang shop. Ito yung pinakamurang rejuve set na nakita ko ha. Kasi may sabon na siya. Meron siyang sunblock, tsaka night cream, tsaka toner. Ayan. So, 116 lang po siya. Pero for the giveaway, I will be giving the Glassy Skin Soap para din matry nyo rin ito guys. So, the mechanics will be posted in the description box down below. And kung tatanong ba kayo kung marirecommend ko, of course, marirecommend ko siya guys. Kasi nakatulong naman talaga siya sa aking pimples. Ayan, makikita nyo naman. Isa na lang po talaga. Nung alam nyo, nung binisit ko yung old clips, grabe yung skin condition ko. Buti ngayon umayos. So, thank you talaga, Sis Joyce. Effective siya. Gusto ko siya. So, ayan. Papamigay po natin yung one set para ma-share din sa ibang tao. So, thank you so much guys for watching and for subscribing to this channel. But if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!